Hello mga ka-chubbies! Welcome back sa aking channel. This is me again, Mary Jessedy. Hello mga ka-chubbies! Welcome back sa aking channel. This is me again, Mary Jessedy. At kung bago ka pa lang sa aking channel, you are most welcome. So guys, for today's vlog, naisipan ko i-share sa inyo yung aking recipe gagawin later for my lunch. Simple recipe lang naman siya, yung tinatawag na buttered salmon. So, today is Friday, so I have time na lumabas at mamili sa grocery. And guys, kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe. I-like mo na rin yung aking videos and please click the bell button notification para updated ka sa mga upcoming videos ko. And also, i-follow nyo na rin ako sa aking Facebook and Instagram account. So, let's go guys! Mga ka-chubbies, nandito na ako sa ghurair. So, isang mall siya dito sa Dubai. Pero, pupunta lang naman ako sa grocery. Spinneys. So, doon ako mamimili ng aking lulutuin. And guys, napaka-konti ng tao because Ramadan pa rin dito kasi sa Dubai. At the same time, yung iba ayaw pa rin naman lumabas. So, mas gusto nila kung wala namang importanteng gagawin. So, di na lang lalabas. So, eto na, dito na tayo sa loob. Mamimili lang ako saglit. Actually guys, kung mamimili ka sa ghurair, may dalawa kang grocery na pwede pagpilian. Yung Carrefour or itong Spinneys. But if you're looking for more organic and fresh vegetable, I suggest dito ka pumunta sa Spinneys kasi there's a lot of option talaga. From meat. So, ayan, marami kang makikita dyan. And even sa mga milk, maraming organic na pwede mong pagpilian. Actually, guys, ang bibiling ko lang naman dito sa Spinneys is yung mga basic recipe ko sa gagawin kong buttered salmon. So, ito na nga yung butter. So, pili lang tayo dito. And you can also search for a lot of flour. So, pinakita ko lang dito. And yan, kukuha ko ng rosemary para mabango siya. Masarap kasi din to sa mga recipe. And, syempre, lalagyan ko rin ng asparagus yung aking recipe. So, yun lang, guys. Ayun, nakapamili na ako. Mabilis lang naman kasi wala naman masyadong pila. Konti lang din naman yung customer. Saka, para makapagluto na ako, medyo tanghalin na rin dito sa Dubai. Nagugutom na rin ako. A few moments later.
na mga ka-chubbies. I'm done cooking. Sobrang init dito sa kusina. Grabe guys. Medyo haggardness na talaga. So yun guys. Thank you for watching.